The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Isang maligayang Pasko partner at live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay pa rin ng serbisyo publiko. Merry Christmas, partner! Ayan, Merry Christmas, partner! At sa ating mga masugid na taga-subaybay, ho, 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 ho! Eto na, partner, live na tayo ngayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At dahil araw ng Pasko, partner, ito na ang pinakahihintay natin at ng ating mga masugid na taga-subaybay ngayong araw. Ayan! Ngayong araw, partner, ha? Ngayong araw, partner, may maswerteng mapipiling mabigyan ng pamaskong 5,000 pesos mula dito mismo sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kaya ano pa mga ka-aksyon ang hinihintay nyo? Ayan, yayain nyo na ulit ang buong pamilya nyo at kamag-anak na mag-online at siguraduhin nakafollow na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, TikTok at YouTube at Ako Bicol Tabang Ora mismo at manood na sa ating programa. At syempre, partner, lahat na po yayain nyo na, kamag-anak, kabarangay, mga best friend, lahat na. Pati kaaway, partner. Pati kaaway, malay nyo, yun ang manalo. At syempre, para sa araw ng Pasko, partner, tutunghayan natin ngayon sa ating Tabang Ora mismo Christmas Special ang kwento ng isang binatang namumuhay ng normal sa kabila ng kanyang sakit na cerebral palsy. Sabay-sabay nating panuorin ang part 1 ng Tabang Ora mismo Christmas Special. Marami sa ating mga kabataan ngayon ay nagkukumahog sa pag-aral, maabot lamang ang kanilang pangarap na karera sa buhay. Sa bilis ng takbo ng panahon, mahihirapan ka talaga kung wala kang sapat na determinasyon at lakas ng loob. Subalit, paano kung ang katawan mo mismo ang animoy pumipigil sa iyo para maabot mo ito? Sabay-sabay nating tunghayan ang kwento ni Rainier Laurenaria, isang 21 anyos na binatang nakakaranas ng cerebral palsy. Sinasabing halos 1 hanggang 2% ng kabuoang populasyon ng Pilipinas o katumbas ng halos 1 milyong Pilipino ang nakakaranas ng cerebral palsy. Isang sakit sa utak na apektado ang katawan at kadalasang nag-uumpisa habang ipinagbubuntis o ilang araw matapos mailuwal sa mundo ang isang sanggol. Cerebral palsy. Cerebral meaning is a brain. Palsy meaning panghihina. So, panghihina dahil naapektuhan yung brain. Yun po yung layman term po doon. Ito po yung isang kondisyon na yung bata, yung sanggol, or yung child ay may problema sa paggalaw. Hindi lang mismo yung sa paggalaw, kundi lahat ng spectrum ng paggalaw. Una, may abnormality siya sa tigas o lambot ng katawan. Sobrang matigas yung katawan or sobrang lambot. Pangalawa, yung sa abnormality ng galaw, mayroong mga pitik-pitik siya ng katawan na abnormal. Pangatlo, pwede rin siyang mayroong problema sa balanse, sa paglakad, tsaka sa coordination, yung sa galaw, yung sa ganda ng galaw ng movement. And lastly, pwede rin natin makitaan sila ng panghihina. Maluya yung bata from the start. Alam na natin na may problema. Yun po yung sintomas ng sakit na cerebral palsy. In 1,000 childbirths, merong 2 to 3 ang pwedeng apektado po. Pero hindi siya yung automatic na malala. Nung nagbuntis ako sa kanya, madalas sumakit yung tiyan ko. Hindi ko naman alam na buntis ako noon eh. Kung kunyari po yung sanggol nasa sinapupunan, kung may naka-apekto po dun sa development ng brain na napaka-sensitive po habang nasa tiyan pa during the first trimester, maaari po maapektuhan yung paggalaw ng bata na ito na yung magkakos po ng mga sintomas ng cerebral palsy. Ang sakit ko talaga noon tonsillitis. Automatic may lagnat ako. Hindi ako
galaw no, matas ang lagnat ko, nakahiga ako palagi. Iinom ako. Palaging iniinom ko noon, Alaxan, Amoxicillin. Palagi yan, sabay yan iniinom ko. So nung may nanganak sa kapitbahay, may nanganak doon, hilot din. Tinawag ko yung, yung manghihilot. Sabi ko, pwede mo akong tingnan. Sabi ko kasi, halos 2 buwan na akong nakahiga. Sabi niya, may nakapa siya. Sabi niya, buntis ka. Nung nalaman kong buntis ako, kinaumagahan pumunta ako ng center. Pagpunta ko ng center, sabi sa akin ng midwife, Rina, buntis ka. Sabi niya sa akin ng midwife, bawal ko uminom ng gamot. Sabi ko, uminom na ako ng uminom ng gamot. Ko na nalaman na 5 months na yung tiyan ko kasi gumalaw na siya eh. Akala ko talaga normal eh. Kasi normal ko siyang ipinanganak eh. After 5 days na ipinanganak ko siya, may lagnat siya. Sabi kong ganun. Di tinawag ko yung uso sa amin dito, yung manghihilot, yung manggagamot. Sabi ko, patingnan ko siya, ba't siya linagnat? So, kunyari, nakalabas na ng maayos yung bata. Habang sanggol pa lang siya, habang infant, batang-bata, kung kunyari doon siya, God forbid na aksidente, o kaya nagkasakit, nagka-virus, nagka-bacterial infection, nagka-meningitis, lahat po yun pwede makadamage dun sa brain. Kung kunyari tayo ay merong isang kapamilya or kilala na merong disability, kakaibang way na nahihirapan sila sa buhay, like kunyari cerebral palsy, nahihirapan gumalaw, i-accept natin, ibuhos pa rin natin yung ating pagmamahal sa kanila and i-preserve kung ano man yung mga kaya nilang gawin. Don't lose hope kasi nakakagalaw pa rin naman, nakakasalita, nakakaisip, di ba? Assuming na wala silang mga ibang sakit na kasama. So, ibuhos lang ang pagmamahal, yung acceptance, andyan lang po. Yung pagmamahal ng magulang, I don't think na iba makakatapat po doon. So, yun na lang din yung pangamba natin eh. Bait ng mga kaklase niya. Kasi yun ang itinuro sa amin ng SISP, na kailangan ilabas ko yung bata para pagdating ng araw, hindi siya mabuli. So, hindi siya binuli ng... Mahal siya ng mga kaklase niya kasi sila ang umaagapay pag wala ako. Lalo na pagdating ng grade 4 na naglilipat-lipat, sila ang tumutulak ng wheelchair sila. Kaya love na love siya ng mga teacher niya, elementary. Kasi sabi nga ng teacher, matalino siya. So, ang lang niya, nakakasulat siya pero diin. Siya naman siya, may mga kaibigan ko siya, may nagugustuhan ba siya? Meron siguro kasi may may kachat. Palagi siyang may kachat. Tapos yung mga, daig pa niya ako, mga teacher namin dati, kachat niya. Tapos yung mga ka-sister namin sa simbahan, kachat niya. Ako hindi ko ka-friend, pero siya, lahat friend niya. Nababasa ko na lang. Magaling siya makipag-usap sa cellphone. Tinuring ko siyang normal. Hindi ko siya tinuring na special. Lahat ng mga anak ko 5 yan, hindi ko siya itinuring na special child. Normal lahat yan. Pagtrato ko sa mga anak ko sa panganay hanggang bunso, pinapagalitan ko siya, pinapagalitan ko siya. Pag nag-aaway sila ng bunso, pinapagalitan ko siya as in kuya. Sinasabihan ko, ikaw ang kuya. Isang beses lang na sinabihan siya ng pilay. Sabi niya, Mama, sinabihan ako ng pilay. Sabi ko, anong sabi mo? Sabi niya, wala, natawa lang ako. Kasi bukas ng isip niya, normal siya, pinalaki ko siyang ganyan siya. Tanggap niya sa sarili niya. Hindi ako nawawala ng pag-asa. Ito ang una-unang tatanggapin ni God sa taas. Kasi alam ko, ibinigay niya ito sa amin na kaya mi. Bukod sa suporta ng mga magulang, malaki rin ang tulong na naibibigay ng mga non-government organizations na ang layunin ay tumulong at tumugon sa mga pangangailangan ng mga may sakit na cerebral palsy, tulad na lamang ng Cerebral Palsy Foundation sa Sorsogon City. Nag-start kami ng mga parents na nakita namin na parang ang dami-dami na namin numbers of palsy. So sabi namin sa mga parents, sabi ko sa mga parents, ano kaya kung gumawa tayo ng association para naman ma-recognize kayo at yung mga karapatan ng mga anak niyo
ma-recognize ng LGU at hindi tayo pinapabayaan. Noon, na may mga bata kasi na ninatago ng mga nanay. Tapos ang gusto din namin na makapag-aral sila, kahit na may ganun silang karamdaman, nakapag-aral sila at na-accept sila sa society. Katulad na lamang ni Rainier na naaasahan sa kanilang bahay. Libangan niya rin ang manood ng telebisyon at kumanta. Maibahagi rin ni Rainier na minsan niya rin pinangarap ang maging pulis. Mapalad si Rainier dahil minsan ay hindi ito nakaranas ng mga pangungutya mula sa kanyang mga kaibigan. Ito ay dahil na rin sa labis na pagmamahal sa kanya ng kanyang mga magulang na hindi siya tinuring na pasanin mula noong siya ay bata pa. Aram ko man ito. Dahil sa nakakaantig na kwento ni Rainier at sa mga ipinimalas nitong tibay na loob, isang sorpresang pamasko ang inihanda ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para sa mahigit 20 kabataan mula sa Cerebral Palsy Foundation sa Sorsogon City. Kung ano ang sumunod na kaganapan, abangan sa ating Part 2 Christmas Special. Ayun, partner. Sa kabila, partner, ng kanyang karamdaman, sa kabila ng kanyang sakit, normal, partner, ang kanyang pamumuhay sa kanyang sa pagmamahal, partner, na nakukuha niya sa kanyang pamilya. Siyempre, bagamat mayroon siyang kakaibang pinagdadaanan na hindi normal katulad natin na wala Opo. tayong karamdaman, sa mga pinagdadaanan niyang ito, hindi siya nawawala ng pag-asa. Kumakapit siya sa pagmamahal sa pamilya at siya sa paniniwala sa Puong May Kapal, lalong-lalo na ngayon na natagpuan niya yung Ako Bicol Tabang Ora Opo, mismo. nagbigay sa kanya ng pag-asa, partner, na sa kabila ng kanyang karamdaman, merong Ako Bicol Tabang Ora mismo, merong Ako Bicol Party List na patuloy na nagmamahal, partner, sa mga taong merong sakit, kabilang sa dyan, partner. At siyang nakapagpatunay ng Ako Bicol ay katulong na. Kakampi pa. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, abangan ang buong kaganapan sa pamaskong hatid ng programa sa Cerebral Palsy Association of Sorsogon City. At nalalapit na ang oras ng aming pagtawag, mga kaaksyon, sa maswerteng makakatanggap ng pamaskong 5,000 pesos. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, eto partner, kanina ay nakilala natin si Rainier Laurinaria at ating natunghayan ang kanyang nakakaantig na kwento. Ngayon naman ay sabay-sabay nating panoorin ang naganap na pamasko na programa or pamasko ng programa sa Cerebral Palsy Association sa Sorsogon City na kung saan ay isa si Rainier sa mahigit 20 kabataan na nakatanggap ng regalo mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ito ang part 2 Tabang Ora mismo Christmas Special. Bilang isa sa adhikain ni Congressman Zaldico ay ang makatulong at magbigay ng kasiyahan sa bawat Bicolano, isang sorpresang pamasko ang hinanda ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa 20 benepisyaryo ng Cerebral Palsy Association of Sorsogon o CPAS. At upang makapagbigay ng kasiyahan sa mga bata, namili ang aming team ng mga pangunahing pangangailangan nila. Umaga pa lamang ay tinahak na namin ang Sorsogon para sa pamasko ni Congressman Zaldico. Pagkarating ng aming team sa Cerebral Palsy Association, mababakas ang maliwalas na mukha ng mga magulang sa kabila ng paghihirap at pagtsatsaga na pag-aalaga sa kanilang mga anak. Si Rainier at ang kanyang ina, makikita rin na excited sa pagdating ng aming team. Nakilala namin si Nanay Katrina Vagio, 28 taong gulang mula sa Gubat, Sorsogon, na maagang nakarating sa CPAS, dala-dala ang kanyang 8 taong gulang na anak na si Clarence Barcebal. Baby pa siya, sa liig niya, malambot na talaga siya. Tapos ang mga dito niya, mga saragdayong po yan. Tapos pag-abot niya po since 6 months, dapat po baga siya nagapang-gapang na po siya. Tapos yan, ang panggapang po niya likod. Ganito na ang edad niya, di pa siya naglalakaw, di pa siya nakakasulo pag tindog baga. Ang message ko po sa mga parents na mahirap po sana po alagaan po natin yung mga anak natin kasi po blessing po yan sa atin.
Maluha-luha naman si Nanay Heidi nang aming siyang makapanayam dahil sa sitwasyon ng kanyang panganay na anak na si Ashley, na na-diagnose ng cerebral palsy seizure. At ayon sa kanya, binigyan na raw ng taning ng doktor ang buhay ng kanyang anak. Sobrang sakit. Kasi panganay po namin siya. Kaya matagal po namin siya hinintay. Halos 1 year po bago siya dumating. Pero dahil po siya binigay sa amin ng Diyos, tanggapin po namin. So, si Ma'am Allen ang father. At upang maibsan ang bigat na daladala nila, sinimulan na ang handog na kasiyahan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Namigay ng pagkain, nagpalaro at nabigay ng mga prizes. Si Rainier hindi nagpahuli sa palaro at hindi rin nagpahuli si Clarence na binahagi ang kanyang talento sa pagkanta. Naantig naman ang lahat sa kanta ni Megan. Giving activity. Hindi man nakadalo sa programa ay naghatid naman ng mensahe si Congressman Jill Bongalon para sa mga bata. I'm honored to speak before you today as we gather to bring joy and hope to the patients of cerebral palsy in the province of Sorsogon. Sa panahon ng Kapaskuhan, ang ating puso ay lalong napupuno ng pagmamahal at pagkalinga sa ating mga kapwa. Sa ating mga pasyente ng cerebral palsy, nais kong iparating sa inyo na kayo ay mahalaga at mahal namin kayo. Ang inyong tapang at determinasyon ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na paglingkuran ang ating mga kapwa Bicolano. Maraming salamat po at maligayang Pasko sa ating lahat. Siyempre, ang pinakahihintay ng lahat at bilang pamasko ng Tabang Ora mismo, nabigay ang programa ng food packs at hygiene kits sa mga bata. Hindi rin mawawala ang pamibigay ng wheelchair sa 5 maswerte na beneficiary ng Cerebral Palsy Association. Na ibibigay ng Ako Bicol Party List, galing din po yan ng US. Partner po dyan ang Free Wheelchair Mission or FWM. Si Nanay, labis ang tuwa na isa si Rainier sa mabibigyan ng wheelchair ni Congressman Zaldico. Pinagkait man ang normal na pamumuhay sa 20 benepisyaryo, hindi naman matutumbasan ang patuloy na pagmamahal na ipinaparamdam ng kanilang mga magulang maging ang mga proyekto na tumutugon sa kanilang mga pangangailangan. Sa panahon ng Pasko, pag-ibig ang mananaig. Muli, isang maligayang Pasko para sa inyong mga kaaksyon. Ito ang Ako Bicol, Tabang Ora mismo.
Ayun, partner, napanood natin, partner, yung ginawang pamaskong handog ng ating programa at ng Ako Bicol Party List doon, partner, sa Cerebral Palsy Association sa Sorsogon City. Yun, partner, talagang masaya na nakapag-share ng blessings itong palatuntunan ito, nakapag-share ng biyaya sa ating mga kababayan na may ganitong iniindang Alam mo, kalagayan. partner, hindi lang sila, partner, mga ganong klaseng bata, partner, pero meron din silang mga angking talento. May mga talent yan. Nakita mo, partner, Alam mo kung merong minsan, kumakanta. Yung ibang mga kababayan natin na medyo may mga pinagdadaan ng ganyan, yan yung may mga talent. Pero kung minsan yung normal na normal, walang talent. Opo. At nakita mo, partner, marami tayong dinalang regalo. Kasama, partner, yung Ako Bicol, nagbigay tayo, partner, ng 5 wheelchair. Wow. Bagong wheelchair. Fit na fit yun, partner, sa kanila kasi iba itong wheelchair, partner, doon sa mga nabibiling wheelchair. Yan ang patunay, partner, na umpisa sa unang bahagi ng taon hanggang ngayong Pasko. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pero, partner, nakita ko kung gaano kahirap yung ginagawa ng mga magulang dito, partner, sa kanilang anak. Ibang klase, partner. Saludo ako sa mga nanay, sa mga tatay na patuloy na inaalaga ng kanilang mga anak na merong ganitong sakit na cerebral palsy. Alam mo kung anong tawag niya, partner? Love. Love. Yan, partner, yung sinasabi na sobra pa sa pagmamahal, Tunay partner. na pagmamahal. Tunay na pagmamahal at sobrang pag-asikaso ng magulang sa kanilang mga anak. Alright. At eto na, mga kaksyon! Ayan! Excited na ako, partner! Tumataginting na 500,000 piso Mahulog ka. ang ating hatid bilang pamasko sa ating masugid na taga-subaybay. Ikaw na ba yun? Ikaw na ba? yun? Or baka ako? Ako Hindi tayo kasali, partner. Tayo kasali. Ayan. Kayo! Nasa inyo manggagaling. Hindi rin kasali, partner, yung mga kapamilya natin. Nasa inyo manggagaling kung nasaan man kayong lupalop ng daigdig Ang ngayon. kasali lang, partner, At mga lupalop- ka-action natin. Lupalop ng Pilipinas na Ayan. nakikinig at sumusubaybay sa palatuntunan ito. Abangan mo na at hawakan mo ng telepono. Pagmasdan mong mabuti ang iyong telepono. Lahat ng telepono mo, hawakan mo na at pagmasdan Hawak ko na, mo. partner. Pag nagre-ring yan, may nakalagay dyan. Ano nga yung tawag, partner, ng number na hindi mo kilala? Pag nag-kuha doon. Unidentified number. Ayan, baka kami na yon, kaya abangan nyo na. Eto na, mga kaibigan, tatawagan na natin. Sige, nagri-ring na ba? Hello? Hello po. Hello! Isang babae. Hello? Hello po. Ay, anong pangalan po ninyo? Armina Obuyes po. Armina Obuyas, taga saan po kayo? Taga Porok 3 po, Buyuan. Taga Purok Uy, Tres, taga Buyuan, Legazpi, partner. Legazpi City. Ano po ang trabaho nyo? Ano lang po, housewife lang po. Housewife. Ano po ang trabaho ni mister? Ano po, construction po. Ilan po ang mister at anak? Isa lang po yung asawa po. Yung anak. Ano po, dalawa po. Dalawa. Lagi ho ba kayong nanonood ng palatuntunan ito at Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico? Opo, araw-araw po. Sige nga, kung araw-araw kang nakikinig, may natatandaan ka ba na istorya na napanood mo dito sa aming programa? Yung ano po, yung OFW po na ginawa pong kargador po sa Ayun! Oo nga naman. Pak na pak. Very good talagang nanonood nga ikaw at nakikinig ka nga talaga. Oo. Kung talagang nanonood ka, Armina, ano yung size ng katawan ni partner? Macho po. Yun, Iba. Eto na, may tanong din ako sa'yo. Babawi. Anong kulay ng buhok ni partner? Ano po, kulay parang ash brown po. Hindi, yung sa kilikili? Walang buhok yan. Ikaw kasi sinagot mo kagad eh. Ay, wala ko sinabi mo hash brown, di ba? Okay. Alright, partner! Ay, Ano Armina! Halimbawa, manalo ka, ano kayang mararamdaman mo, no? Ano po, masaya po, hindi po expected. Yung nakita natin na picture, eto ba yung real ito bang letrato ay ito talaga yung mukha mo? Ano po yung naka-profile po? Ano po? Ano po yan? Eto ba ay naka-photo lab? Hindi po. Eto talaga ikaw? Po yan, dalaga pa po ako niyan. Dalaga ka pa. Okay, eto na. Eto na! Ihanda mo ang iyong tenga, dalawang tenga, patilong sa mga mata. Kung talagang alam mo na ikaw yung nanalo, aber, isigaw mo nga, ano ang pangalan ng aming programa? Ako
Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Alright! At dahil dyan, ikaw na nga! Ikaw at tanging ikaw! Kantahin mo. Tanging ikaw lamang. Hindi ko alam kung masaya or pangpatay ang kanta mo, partner. Ha? Hindi ko Bakit alam. meron ba ganun? Kasi, tanging ikaw lamang. Sige, basta ikaw. Oo. So, ikaw na ang maswerteng napili makatanggap ng 5,000 pesos! Ayan! Congratulations! 5,000 ang tatanggapin mo! Thank you po. Ay, bakit naman bigla kang humina man yung... Kung kailan ko sinabi yung amount, saka ka humina. Masaya ka ba sa natanggap mo? Dapat yung sigaw mo pang 5,000. Natuwa. Naiiyak po ako sa tuwa. Umiiyak, partner. Kaya naman pala biglang... Alam mo, partner, ang kabaliktaran partner ng tuwa, iyak. Okay. Sige, tanungin kita, paano yung sigaw? Sige nga, gawin mo nga. Paano yung sigaw ng nanalo ng 5,000 pesos? Bakit parang 500 lang yung sigaw mo? Tapos, ulitin natin. Okay, yun ay pang 500 pesos. Ulitin natin. Paano naman, Armina, yung pang 1,000 pesos? Pang 5,000 na nga eh. Hindi, 1,000 pesos muna. Yun, Sige, 500 yun. 1,000. Pang 1,000 pesos, sigaw nga. Pang 2,000 pesos. Yay! Pang 3,000. Yes! Pang 4. Yes na yes! Okay, Sa 5. sandali, partner, kinakabahan ako. Baka biglang... Mauubusan akong boses. Ayusin mo, partner, yung mga ganyan, ha? Kasi, Okay. Yes! Okay, ulitin natin. Paano ngayon ang sigaw ng pang 5,000 pesos? Super yes na yes! Okay, congratulations sa'yo. Merry Christmas. Ano ngayon ang nais mong sabihin sa palatuntunan ito at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa Ako Tabang Ora mismo at kay Kong Saldico sa maagang pamaskong handog Ay, niyo po teka. para sa amin. Bago ka namin bitiwan, saan mo yan gagamitin na 5,000? Baka naman maghanap ka ng mga bingguhan dyan. Panghanda po sa Noche Buena po, tsaka pambili po ng needs po ng anak ko po. Ayun, very good. Congratulations sa iyo ha. Huwag mong ibababa ang telepono. Kakausapin ka ng aming staff para makarating na sa iyo yung 5,000 piso. Paano nga yung sigaw? Ay, hindi, alibaw, ngayon, hindi pa nakakarating sa iyo. Winner ka pa lang. Paano ang sigaw kung nakarating na sa iyo yung 5,000? Yay! Okay, parang ambulansya. Alam mo, partner, nakikita ko si Jimboy. Sabi ni Jimboy. Sige, congratulations sa iyo ha. Kakausapin ka ng aming staff. Mag-usap na kayo para makarating na at yehe na. Parang mas tuwang-tuwa pa si Jeremy, partner. Sa nanalo, ano. Yan naman, Dorime. Matabig mo naman yung ano ha. Alam mo, partner, inubos ko na lahat ng boses ko, partner. 1,000. Paano, partner, pag ikaw yung nanalo? Okay, Joshua Martinez, kumusta? Hello. Okay. So, alam mo ba na ikaw yung nanalo ngayong araw? 500 pesos. 1,000 pesos. 2,000 pesos. 2,000. 3,000. 4,000. Lumalasik yung laway mo, partner. Okay. Ayusin mo pag Tagalog mo, partner. Hindi ka pa nakakarating ng Maynila, lawi ka na. Okay. So, Merry Christmas mga kaibigan. Merry Christmas at maligayang Pasko. Sobrang saya, partner. Oh my God. Eto, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. At syempre, maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa
Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At syempre, maaari rin po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap pa. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Luzon, Visayas at Mindanao, muli isang maligayang Pasko sa inyong lahat! At mula sa Tabang Ora mismo, team! Pasok! Ayan na! Sabay-sabay tayong lahat! Maligayang Pasko! Maligayang Pasko po, mga kaksyon! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Bonus! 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 Ilakas pa! Bonus! Bonus! Ayan! Merry Christmas, mga kaaksyon! Mula dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Partner, hanggang bukas sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay! At ito ang Tabang Ora mismo! Lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat